welcome back to DK240 TV. We're here in, Dinalupihan, Bataan. Lincoln Prime Subdivision. Thank you so much for inviting us over. Taz, appreciate it. And we're gonna do sound deadening on his car here. And this is gonna be, not quite sure what year, but it is a 2010, 2010 Subaru Impreza. Very impressive. Look, there you go. I thought it was the hatchback type, so I'm wrong. It was it's actually the sedan. It has a trunk here. So, ba't ako nag-i-English? Hi, mga boys. Dudu the man. Chick boy. Yes. Morning, morning. Alright, so here's the whole of the car. We'll do roof, doors, and the floor. Okay, so you stay with us here. Keep in touch, and we'll keep you updated, guys. Okay, together with me and Jax here. All right, okay, well, Chaz. All right, thanks so much. See ya. Oh, meron na. Mas 12 na mga tol, diba? May kumakanta eh, oh. Marinig niya mga tol, alam niyo na. May songay tayo dito. Alright mga tol, welcome back DK240 TV. Dito tayo sa front, sa driver side nitong Subaru Impreza build natin. Shout out Boss Taz. Thank you so much, sir, for having us here and your residence. Right, so laki ng ab ko. Kita-kita mga tol. Anyway, tol, very quick lang. Pakita ko lang sa inyo paano kakalasin tong sa doors nitong Subaru Impreza. So, kuha lang kayo. Manipis. Ito, dito ulit tayo. Tapos, bakbakin nyo lang dito. Meron cover yung isang Phillips screw dito. Babot ako ng gun, boys. Ayan, sa'yo. Ano? Alright, so, tanggalin lang natin yung isang Phillips dito. So, pag natanggal nyo yung tol, huwag kayo mag-alala, meron pa. Meron pa dito isa. Okay, so dalawa. Meron silang dalawang bigyan. Ayan, nakatago. May covers, tapos babakbakan nyo lang din. Ayan, so, ganit lang din yan. After nyan tol, yan, tanggalin nyo rin to. Nasa taas to. Naka-Twitter. Pinutin lang yan. Madali lang tanggalin nyo. And after nyan, eto, tol, itong carbon fiber or itong pinaka parang armrest nya, bubunutin nyo lang din. Gamit lang kayo ng pry tool, tol. Dito yung bubunutin yan. Sikwatin nyo kagad dito sa may loob. Sa side ito. Tapos pahila, paangat na ganun para umangat yung clips dito sa loob, sa gawidon. Pag umangat na yan, tol, dito nyo naman susungkitin sa kabila. Sasabayan nyo lang. Yun. Dali na. Nadali na. Basta na tol. Tatanggalin niyo yung mga harness. Huwag nakakalimutan tol ha. Harness dito. Merong dalawa. Yung isa sa master. Itong malaki. Itong pinakamalaki dito. Pinaka parang master harness niya. Gamitan niyo lang ng clutch screw para medyo hindi kayo mahirapan. Lalo na pagka wala kayong kuko, medyo mahirap yun. Gamitan niyo lang yan. Tapos, itong maliit na ito maliit na harness nyo dito, tanggalin nyo. Dalawa yan. Isang malaki, isang maliit. Wait. Medyo, ano yan, cake? May bulong-bulong mga tol. Ayan, okay na. Ano tol, ganda oh. Carbon fiber tol. Right. JDM fans. Tol, para sa inyo itong build na to. Subaru Impreza. 2012 ba yung sabi ni Butch? 2010. So, meron dalawang screw din dito, tol. Ayan, tirahin na rin natin. Ayan. Dalawa. Samahin nyo lang dyan. After nun, okay na. Bunutin nyo na mga tol. Itong mga clips dito, ingatan nyo na sa ilalim. Pag nabasag, yun na yun. Kailangan lang palitan para maganda pa rin yung kapit ng panel dyan sa record ko. Alright? Oh, shoutout tayo! Shout out! Oh,
Ayun ka lang, may shoutout pa kayo dyan? Wala? Ayan, walang shoutout. Nakakainis. Uy, may 10 piso. Tol, 10 pesos sa loob. Ha? Shoutout sa ex. Sa ex ni Dudo the Man, shoutout. Wow ah. Totoo. Oh. Ha? Name drop. Ha? Hashtag, walang forever. Ayun o, hashtag. Mga tol, hugot na hugot. Hugot na, hugutin mo ako. Tol, balik kami. Kaya natin naman yung sarili sa mamaya, alright? Takits. Init mga tol. Ayan. Mainit ngayon sa Bataan. Mga tol. 80% yung floors. Tapos start na tayo sa doors. Yung loob, meron na yan sa loob. Alright. Mga tol, stay tuned ha. Thank you so much for tuning in again to this episode of DK240 TV. Ano tayo? Subaru Impreza. Subaru Impreza build. Mamaya, papakita po namin sa inyo pagtapos na. Right? Kapit lang mga tol. Right? Takits. Mga tol, welcome back. DK240 TV on our Subaru Impreza build. Tol, salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming channel. Talaga pong kami lubos na nagpapasalamat. Thank you very much. We're so grateful for having you, our audience. Thank you so much for being with us here and on this beautiful Wednesday afternoon. Okay, so building this beautiful car right here. And again, thank you so much, Sir Tass, for inviting us over here, residents. And almost done, folks. About 90% returning all of these seats and the matting, the carpet. Almost done here. We'll get you updated again in our future vlogs. Take note, we're gonna make a video featuring our sound meter. We'll do tests on our own vehicle. Alright, so meron tayong test yan on a rough road, on a smooth road, okay, with and without sound deadening. Okay, so watch out for those. Shout out Bud TV. Bro, keep rocking. JDM right here. Hope you appreciate that. And Marvelous Smart TV. Okay. Tira lang ng tira, tol. Okay, support lang. Local, support local tayo. Alright. We'll see you guys soon again. And again, thank you so much. Peace out. I'm happy, man. Awesome.